Hello mga kubigel! So, yan po. Ngayon ay nasa bagong... Balik ko tayo muna pansamantala sa venue po. Nag-iba po tayo. May nagkaraoke May nagkakaraoke po. So, yan. Nanibesan ito ang ating inihanda. Bago ang lahat, ano ngayon? Family mukbang. Ayun. Meron po tayong shout Shout-out. out. Yan. At ang ating mumukbang ngayon ay napakasarap. Meron tayong soy chicken. Ayun. Meron din tayong sweet and sour lapu-lapu. Ayun. Wow. Sarap yun. Meron din po tayong alimasag. Malalaki po yan. Steam alimasag. At meron din tayong steam kangkong with bagoong. Ayun. Meron din po tayong sausawan. Maraming kanin. Ayun. Yan. Bago tayo magsimula, play pa muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglog niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Napoy lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos dalangin sa inyong buktan na nakasakaristo na matapagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Oh, kuha kayo. Ingat sa tinik ha. Ito. Nanay. Kuha niyo. Ingat kayo sa tinik ha. Thank you. Kain po tayo. Yan. Unang subo. Unang subo tayo. May chicken ka na ba dyan? Ayan. Fish. Kain po. Top. Sarap ng fish. Ay po. Thank you po. Yan po mga cooler. Yan, tingko pa. Kaya, Sige lang, thank you. Oh, mainit pa. Ang sarap ng chicken. Tingko pa. Siyempre, soy fried chicken yan eh. May kalasa po siya. May kalasa. Galing. Galing ni nanay talaga, no? Oh, Gulay. kalasa niya. Galing. Sarap. Kain po tayo. parang hindi, ano mo. Ano na, may alig ito. Pero hindi naman konti. Thank you po. Hindi pa. Wala masyadong aligi ngayon. Ayan. Ano yun? Ay, carrots. Fine. Ano yun? Sarap. Wala ka na. Nandito suka. Balance na balance pa yung pagkain natin yun.
Laman. Uy, may aligi. Medyo mas madilim nga lang dito sa venue ulit natin. Kasi katulad po daw sa isang venue natin, eh, masyado maliwanag. Sarap. Wala eh, pag pinilit ho namin doon, eh, maingay po. Ang dami nagkakaraoke. Sarap. Ito ano ha? Suka. Diyan na lang. Ito. Yan. Pero na-miss ko rin itong venue Palagi ko ito lang merong algae. Mas mabigat eh. Ako mamaya ako ano Oo nga, mamaya na to. Kaya nakakamiss din po itong venue. Taba naman siya kahit walang algae. malaman. Sarap. Crap. Sarap Ito pa na nito. Sarap nito. Ay, sorry. Thank you pa. Hintay. Meron ko pang alamang dyan eh. Konti. Oh. Alamang ba Grabe, to? sarap Bago. lahat. Bango nga itong ano. Sweet at hawa. Sarap talaga pag lapu-lapu, no? Kaya pala mahal to. Nakakamiss yung dito pa tayo, no? Thank you pa. Pero usually, yung ginawa natin noon, nagbabago-bago tayo ng venue. Kapag toxic na road sa kabila, sobrang ingay na ho talaga. Dito na kami. Pero isang bahay lang mo yun. Baka sabihin nila, ibang... Oh, ito pa sa kusina, yung isa sa sala. Bala ka naman, di ba? Ano? Kaya tayo Ay, sa sabi ka. maliit na kwarto. Tamang-tama na rin laki nitong ating lapu-lapu. May pa ako chicken. Sige, wait lang. Wala. Chicken. Kuha. Ikaw na maghati. Thank you pa. Masarap talaga siya sa sweet and sour. Sayang kasi to lapu-lapu pag hindi sweet and sour po ang luto niya. Yung regular na prito lang. Sa sinigang siguro masarap din to. Ang laman niya kasi talaga, malinamnam tapos malambot. Maganda yun. Na. Ito na ka, kung abot nyo ha. Apa. Medyo pricey nga lang ho talaga. Chicken rin sige po. Mm-hmm. Hatian mo na lang si Rishan kung ano, napapadami. Pero talaga mag-enjoy kayo pag ito. It's raining fish. Sarap. Grabe yung Yes, yung ano, yung panlasa ko ngayon. Sarap ng balat no?
Sisap? Chicken? Soy fried chicken. Ano pa? Wala. Ikaw na may fish ka pa? Sabi pa na dito. Ang dami pa Ay, dun. tama. Kukuha na lang ako. Ang sarap. Yung mga pagkwento, nag-enjoy. Lasa taga ng meat ng crab. Kala ko nang para-paras lang, diba? Si ate, parang para-paras lang lasa ng fish, mga ganon, latte. Ngayon, mali-distinguish. Ay, galunggong to. Tilapia to. Diba? So, alimasag din sa alimango, yan. Kaiba rin. Lalo na yung malaking alimango. Grabe. Mia, hindi na. Eh kayo, wala. Ito, puro balat nga yung sa akin. Kaya pala eh. Kaya pala eh. Ako itong gulay. Nakap sa paggulay. Hindi. Oh. Ano ba gusto? Sa inyo na. Ang kanin lang. Yung ano, bagoong, Manamis-namis po kasi yung bagong. sarap. Pabagoong. Ayaw mo? Nilalagay ko po kasi sa kanin na halo ko. Ang sarap. Bagay siya sa Fish kayo dyan, fish. crab. Ay, hindi. No, wala dyan. Wow. Anak, ano mo na dyan, yung fish dyan. Plato mo. Lagyan mo na sa plato. Ayan. Yan. Oo, baka, ayun pa yung sa ilalim na. Uy, sa ilalim daw. Yan. Sige. Carry bells na yan. Oh, itong mga ano, oh. Sarap din to. Lagay nyo dyan, oh. Ito, gusto nyo to? Maganda na. Diba? Sinamay ko na. Okay lang, family naman po. Tsaka ubusin naman po naman. Grabe yung isda. Mag-ingat sa tiniknak, ha? Yung sa'yo ko baka nang lang. Apa. Ito meron ka. Okay na ako. Fishball. Ano ba maganda pagkakwentuhan ngayon? Wala akong maisip, ha? Ingat po ang lahat. Pala. Ayun nga. Ito nagdaan Hindi ng pa, bagyo. tapos may paparating pa ulit. Hirap na kasi pang mag-trivia ngayon. Hindi po kasi kami sure. Be accurate ang information. Kasi kami pa panagkwentuhan on the spot. Hindi ko kami. Wala pong ano yung, Based lang sa stock knowledge. tapos yung stock knowledge, nagra-rumble-rumble pa. Pero masaya naman yung kwentuhan, di ba? Imbes na masyadong genius naman. Ano lang, medyo lang. Medyo matalino lang. Oo. Nagka-rumble-rumble lang.
Balat to. Nagiging matalino tayo, no? Kasi tinatama tayo ng viewers. Sarap. Sarap yung ano, luya. Mm-mm. Kasama yung bell pepper. Ang tinik. Amoy na tayo. Sana naman Hati na tayo dun may sa aligin na kanin. to. Sige. Ayun. Ay. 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 Ang daming aligin. Oh. Oh. Nako, punong-puno. Sino may gusto na aligin? Ikaw na lang tayo. Ikaw, Risha. Sige tayo. Ikaw tayo na. Marami pa dito eh. Sino pa may Ito gusto nito? pa, meron pa dito. Sino pa may gusto nito? Sino may gusto nito? Sige ako. Ikaw, kayo. Risha, ikaw. Yung Ano ba? chicken. Chicken. Oh, ka na sa aligay kasi hindi ka naman local. Baka mamaya, madali ka. Oh. Pero papatikin ko sa inyo itong aligay. Ni, oh. Ito ni, meron ako dito. Hati-hati Dami. tayo. Ayaw nyo na nito? Ay, kaya pa. Mahirapan. Dami nung ano eh. Nahihirapan mga bata. Hati-hati tayo sa aligay. Ayun o. Meron ako dito. Tignan natin. Masarap to sa gulay. Yun, oh. Oh. Oh, laki. Ang aligid po ng alimasag mas malasa kaysa sa alimango. Kaya mas masarap po pag alimasag, no? Sarap. Kala mo ikaw lang. Ay, laki nyo, no? Dalawa pa. Yung kabila. Sumatay top. Ang dami pa lang. Ay, wala na pala. Leeg jack, pakpak. Okay nga, man pa ako. Kaya na. Pakpak tsaka leeg. Daig na lang. Leeg. Hindi, gusto na. Ay, saan chicken? Okay lang. Kami po, tamang-tama po ang isang buong manok. May kanya-kanya po kaming gusto. Wala, mamaya na to. Sa Pero yung manok po natin binili, malaki. Ikaw, puro legs. legs. Ako, thigh. Ate, Siyempre. Pakpak. breast. Tsaka pakpak. Kami rin ako po. Yan, Yun na lang breast. natira. Tsaka yung neck. Yan, sa tatay. Inalam po kasi yung natira. Kaya kumbaga, pag isang manok, alam na this. Alam na this. Ayun, load nun. Kaya pagtira ko ng chicken yan. Tirahan ko po ng chicken si General. Kasi pagkatapos naming magmukbang, nag-aabang po yan. Nagtatampo po yan pag wala. Kailangan may reward. Hindi oh. Ang dami kong balat. Grabe, sarap. May pa pala dito. Naman, oh. Sarap talaga soy chicken. Oh. Ko-compliment yung yung star anise. And Soy chicken. yun naman ang problema natin dito. Kundi buti nga ho walang ulan ngayon. Sobrang lakas po kasi talaga sa bubong. Rinig na rinig. Tsaka yung mga nagtatakbuhan. May animal kingdom doon sa taas ka. May duwende din dyan eh. May? Duwende. Blended. Good. May times din na may nagkakaraoke naman dito sa side natin. Kaya, dito kasi talagang rinig na rinig mo. Nadala na ho kasi kami nung dati dinadiretso namin karang loko-loko.
Nasasayang na po yung video natin. Wala kayong maririnig. Gagalit na siya. Yung mute po namin para Baka naglalaro silang dalawa. sola. Oo. Gagalit Ako po yan. General. Oh, may syllable ah. Ano daw. Kaya dyan, siyempre, shoutout ako kay, kay Mami Linda, kay Oo. Mama. Dahil nag-iingay ng ahol yan. Tapos siyempre, kay Paring Vincent Peregrino sa kanyang mga angels, sa kanyang, kay Mare, kanyang commander. Ayan, simulan na po natin ang ating shoutout. Shoutout po kay Clyde Ivar, Yeah. kay Eliza, Camille, Ruby, and Elma Garzalia. Sana nakikinig kayo. Thank you so much po kay Minnesota Life with Mrs. Lenz 7. Kay Richard Go, ka-farmers from Danao Adventure Park, Danao, Bohol. Yun. Kay Corazon Tuang ng... Kaparmer yan, kaparmer. Oo, ka-farmers. Corazon Tuang ng Canada. May Mamie Pilacardo, shout out Domingo and Pilarca family from Culasi, Antique. Ami Baldo ng Legazpi, Albay. Maria, shout out Hello po. Boracay City. Dayan Basila ng Quezon City. Yun. Merly Gamas ng Talon, 5 Las Piñas City. Ano po? Zion Angela Lobosenero. Shoutout po kay Terbs Zay. Marinette Joy. Shoutout to Rupert in UK. Arquaday ng Northern Samar. Daisy Porlares. Shoutout kay Jensen Winchester. Herlin Nolasco from Bonbon, Northern Samar. Kay Sheila Posto ng Santa Margarita, Samar. Arman Shramsto. Charito Flores from Santa Cruz, Laguna. Kay Judy Ann Madrid, Abong. Ronaldo Remulla. Rodriguez ng Dasmariñas, Cavite. Kay Aaron Alexa Ann Hernandez. Happy birthday sa mama niya. Happy Kay birthday po. Ariston Guerrero, shout out Nicolas family from 13 Martires, Cavite City. Merly Gamas ng Barangay Talob, 5 Las Piñas City. Princess Sarina Fajardo ng Mandaluyong City. Lady Karen since 2020. Kasama natin siya na nanonood. Maraming salamat po. At Super ang appreciated kanyang po. kapatid. Ngayon, baby niya na ang kasama niya. Kaya, happy birthday sa kanyang baby. Baby Mabin sa October 27. Yan, shoutout po. Naku, nakain ko yung tinira ko kay General. Lagot ka. Kaya pala ako Meron pa nagalit eh. naman ako di... Ay, wala na. May Buto sixth na sense to. si General, kaya siya nakagalit. Nakain ko. May 6 cents si General. Bakit mo raw hindi tiniran? Ayan po, natapos na lang po yung sa masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At maraming salamat sa ating lahat sa tulong-tulong sa pagluto nito. Lagi po namin sinasabi, di po mahalaga kung ano po yung nakahain sa isang hapagkain na. Ang mahalaga po, ina-enjoy po natin. At sama-sama, nagpapasalamat po sa amang lumikha. Kaya maraming salamat po. Pero bago po yan, hanggang sa muli po, kaya Bigla lang mawala.